Sarap, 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 sarap. Sarap. Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng sinigang na beef buto-buto. Siyempre mga kapudibis, meron tayong galonggong at yung rice natin, totong. At meron tayong extra sabaw. Ang drinks natin, tubig. Mga kapudibis, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudibis, malinis na yung kamay namin. Mga tamkay kapampangan. Mga tana po. Opo, anya maning ulam ni sinigang beef. Puto-puto. Butol-butol. Pag may galunggong, may totong. Ayan. Siyempre, totoo. Kaya ang totong. Sarap, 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 sarap. Sarap. Tapos marami sabaw. Para makita naman niyo. Ayan, sabaw-sabaw. Oo, diba? Unang subo tayo. Siyempre, sausaw natin sa patis. Ayan. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibis. Kahit tayo mga foodies, Naman. ito. Sarap. Sarap. Sabaw. Sorry. Siyempre mga kapudibis, meron tayong gulap. Hindi natin. Para makita niyo kinakain ko. Ayan. Gulay yung mga kapudibis, gulay.
sabaw. Hindi ko makain ganito si Ate Albi, akin na lang. Gandos? Ay, labanus. Mm-mm. Ito. Naubos ko na. Mm-mm. Ba? Sa akin ba ito? Mm-mm. Akin na lang tong kanin. Sayang ka. Dami mo kanin, no?
Sayang. Walang bigas. Salamat po. Sabaw. Masarap masabaw. Saan pa sabaw? Hindi. Ito pa. Bak- Gulay. Ganyan. Sarap. Gusto mo na yun? Sayang. Ay, sarap. Sarap. Ang sarap ng sabaw. Lasang-lasa talaga yung beef. Tapos puto-puto pa. Napakasarap yung sabaw. Naubos oh. Eh, natira pa po kami ditong konting gulay at labanos at may gabi. Ayan. Maubos po yan. Don't worry. Sarap. Ayun mga foodie bees, naubos po namin beef na, sinigang na beef buto-buto. Ayan, napakasarap po. Magluto na po kayo habang maulan-ulan yan. Mga foodie bees, gusto ko pong shoutout mga Team Matibay at mga members po namin. Please pakisupport at mag-subscribe na din po kayo at mag-follow na din po kayo sa mga channel nila at Facebook page po. Nasa screen po yung kanilang mga channel. Please pakisupport po mga foodie bees. At shoutout din po kay Siapaw, Laya Payawan, Baby Allison, Cherry Macalisan at si Jerechina May Beñares. We love you all. I love you all po. Yan mga Foodie-Bees, meron po kaming Facebook page. At TikTok ng The Foodie Bee, TikTok ni BBM, Instagram ng The Foodie Bee, The Foodie Bee Vlogs, Kusinang Kabalan at Cook Like Crazy. Mag-follow at mag-subscribe na po kayo. Yes mga Foodie-Bees, kaya kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to To like, share, and subscribe. Thank you. I love you.